kami sa Samgyupsal. Ito yung aming food. Ha? Kimchi. Kimchi. Ito. Repolyo. Repolyo. Ito. Onion. Ito. Ano siya eh? Pwede mo mag... Unlimited ba dito? Sesame oil. Unlimited. Yan. Worth 499. Unlimited food na siya. 499, di ba? Eh, gusto niyo mag-rice? Gusto niyo mag-rice? Hindi. Kaya mag-rice. Soup. Manila yung soup. Egg. Ay, ito na yung egg, oh. Ayan na pala yung egg. Ano to? Ano? Parang tofu na ano. Hindi ko rin alam ang tawag dyan. Gusto mo side dish. O, ito kamote. Dapat alam natin kung ang tawag dyan. Then, bacon. Dapat sa ano dapat taas mo mag-vlog dyan ay kung mag-ihaw dito rin eh. Ito na kami. Hanapan ko pang harvest pa rin. Ayan, nagluluto na sila. So, sa 499 mo, unlimited food ka na. Din sa mga malalakas kumain dyan. Ayan. Dito kayo pumunta, tapos may view pa siya dun sa labas. Mapagpanggap, kunwari marunong ako mag-chops. Gusto mo yan ha? Diba? Inumpisa mo yan.
namin. Hindi naman kami halatang gutom na to. Ayun, nakikita niyo yung sa mulo. Kanino kaya yun? Obvious naman. Ayan, sulit yung pagkain namin. 400. Hello mga ka-birds! Ayun, tapos na kaming kumain. Ayan. O, diba? Krishnan, and Raquel. Shoutout kay May. Pinaka 5 bacon kami, naubos namin lahat. Diba? Hindi, 3. Tapos 6 na serving na gano'n. O, diba? Sulit na sulit, 499 unlimited. So, that's all for today. Babush!